Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-pusong aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Presyo ng langis, tataas bukas. Duterte nagbabala, pinakadelikado ang huling 3 taon ng kanyang termino sa mga sangkot sa drugs. 7 kasapi ng robbery group sa Batangas nanlaban daw kaya't napatay ayon sa PNP. PIDEA kinababahala ang magkakasunod na pagkakasabat ng mga shabu sa Zamboanga. Hindi naman daw nasisindak ang PIDEA sa mga sindikato. Makarecover naman ng 34 na blocking cocaine, 2 mangingisda pinarangalan. Sa ibang balita, BOC bumuo ng Special Response Team sa pagkasunog ng kanilang gusali. Mga aktivista sa South Cotabato, ipapanawagan ang pagtatanggal na ng martial law sa Mindanao. Na-suffocate, 2 lalaki patay sa loob ng septic tank. Cease and desist order na Securities and Exchange Commission laban sa kapa, protection daw para sa mga tao. Vegetable frost, ikinalugi na ng mga magsasaka sa Benguet at Mountain Province. At dahil po sa agawan ng microphone sa video okay, lalaki tinaga ang kanyang kumpare. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Dakame of Kamaong Asero starts now! Dapat bang degree holder ang mga kumakandidatong senador at mga kongresista?
Repeat, dapat bang mga degree holder ang mga kumakandidatong senador at mga kongresista? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dacame. Welcome po sa palatuntunan at pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Na telecasted din po sa Pinoy Extreme Channel. Inyo pong mapapanood ang Pinoy Extreme Channel sa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, and Destiny Cable Channel 84, at sa limandang pang iba't ibang mga cable companies nationwide. Once again, Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Ang programa po natin ay muling pinalilipad ni Clarence Andaya habang ang ating operation set ay umuusad unti-unti pabalik sa studio. Sa labas po ng ating himpilan, handa na pong magulat ang ating mga Leader News reporters. Ang ating mga telepono po sa studio ay 0927-494-2175 at 09497365,000. Sumali po kayo sa ating talakayan. Dapat bang degree holder ang mga kumakandidatong senador at mga kongresista? What do you think, ladies and gentlemen? Sa mga naka-online po ngayon, pwede po kayong mag-comment sa ating comment section ng ating wall ng Leader News Philippines immediately sa baba po ng ating live video. Ano man po ang inyong opinion, yan po itanggap natin sapagkat everyone's opinion is being respected in our program. Diretso na tayo sa ating mga reports na muna. 7 katao na hinihinalang kasapi po ng robbery hold-up group sa Batangas. Todas sa mga pulis. Report. Iatid na sa atin ni Jose Coy Laura. Yes, Coy. Yes, kasamang Errol, bumulagta ang 7 mga sospek na pawang mga kalalakihan at armado ng mga di pa batid na kalibre ng mga baril at pinaghihinala ang mga miyembro ng Baklas Bubong Robbery Group ng makipaghabulan at barilan sa mga elemento ng Laurel at Agoncillo Municipal Police Station kaninang umaga sa Barangay Banyaga sa bayan ng Agoncillo. At batay nga sa pinadalang report ng Batangas Provincial Police Office sa Camp Vicente Lim sa Regional Police Office sa Laguna, kasalukuyan umanong nagsasagawa ng COMELEC checkpoint ang mga otoridad ng Laurel Municipal Police Station sa Barangay Berinayan nang tangkain na parahin at pahintuin ang isang kulay puting Toyota Hi-Ace van na may plakang Tango India Hotel 334. Subalit imbis na huminto ay nilagpasan ng driver nito ang nasabing checkpoint, kaya't napilitang habulin ng mga operatiba ang nasabing sasakyan patungo sa direksyon ng bayan ng Agoncillo na mabilis namang inilatag ng mga nag-aabang na mga kapulisan ang isang Oplan iron curtain para maharang ang mga papatakas na sospek. Subalit sa pagsapit sa bayan ng Agoncillo ay sinagasaan ng mga sospek ang karatula ng mga pulis at muling naghahabulan at agad na nagpaputok umano ang mga sospek patungo sa direksyon ng mga pulis at doon na nga napatay ang mga sospek kasamang Errol at maswerte namang walang nasugatan sa tropa ng pulisya. Patuloy pang inaalab ng mga otoridad ang pagkatao ng mga napatay na mga sospek at hiningi na rin ang tulong ng Scene of the Crime Operatives o SOCO. Mula dito sa lalawigan ng Batangas, ito si Jose Coy Laura ng Leader News Philippines reporting. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yan po ang tiyak nakakasapitin ng sinuman, nalalagpas po at hindi titigil kapag pinara sa checkpoint. May utos po ang Pangulong Duterte na sinuman pong magmatigas at hindi po magpa-subject sa search kapag tinawag ng pulis sa checkpoint. Ang utos po ng Pangulo, barilin! Ayan, so kaya't ang panawagan po natin sa mga mamamayan sa buong Pilipinas, kapag may checkpoint sa dadaanan po ninyo, be subservient, makipag-cooperate po sa mga otoridad. Kung wala naman po kayong tinatago, kung hindi naman po kayo kriminal, hindi po kayo dapat matakot. Cooperate with the authorities.
Diretso tayo sa iba pang mga ulat, mga kaibigan. Prangkesa hinihiling daw po ng mga driver-operator ng mga van sa Pangulong Duterte. Report ni Nolan Ariola. Yes, Nolan. Isang van sa mga pangunahing transportasyon natin ngayon sa Kalakang, Maynila at mga probinsya sa bansa. Pero tila napapabayaan sila ngayon sa usapin ng pagkakaroon ng prangkisa na halos 2 dekada na hanggang ngayon ay hindi pa naisa sa katuparan ang kahilingan ng mga van operators na magkaroon ng prangkisa. Hindi lang pampasada ang gamit ng van, kundi ito ay inuupahan din ng mga turista. Ang sektor ng transportasyon at turismo ang napiling maging hanapbuhay ng ilan sa ating mga kababayang OFWs. Apila nila Mamita Lorenzo, Pangulo ng Luz Viminda Transport Group, at Mar Balbuena, Pangulo ng SM Malls Integrated Transport Terminals Incorporated o SMIT, sa pamalaan na mabigyan sila ng panahon upang pag-aralan ang kanilang katayuan at mabigyan ng kaukulang solusyon ang problema sa kolorom. Pamilya ko, sobrang oppressive siya. Mapang-sikil ang tawag doon eh. Diba? Halos kabuhayan na natin yung kinukuha. Unang-una ho, kagaya ng sinasabi ng karamihan sa atin, hindi naman tayo kriminal sa kalsada. Alam natin na ang pasaherong dala-dala natin ay mga buhay na kaluluwa yan. Iniingatan natin sila. At ay sinasabing kolorom dahil wala tayong insurance. Yun lang ba? Gusto mo lahat ng insurance dito sa sementeryo, kuhanin namin, mabigyan mo lang kami ng prangkisa. Diba? Pinapanawagan po natin, sana ho makarating ito sa ating mahal na presidente, na sana ho mabigyang pansin ang sektor ng transportasyon, partikular ho sa mga UB Express at saka po sa mga van for hire. Nakakadagdag naman ho tayo sa ating ekonomiya, mapaganda ang ating ekonomiya, makadagdag tayo sa kaban ng bayan. Tama, dahil marami po nanguhuli ngayon. Kaya kung ako po sa inyo, bilang chairman, pipirmahan ko kaagad para wala ng question. At ito'y pasasalamatan namin kung ano man ang mangyari dito. Bibigyan ka pa namin ng award kung sakasakali. Ito ang magsisimula sa iyo para iangat ka namin lalo. Sir, marami na po naging chairman, natulungan din po kami. Hinihiling ko lang po sa inyo na sana tulungan nyo kami ngayon sa aming mga adhikain. Maging si Jenny Medinilla ng Road Rent-A-Car Transport Service Cooperative ay naghahangad din na magkaroon ng boses ang mga kooperatiba ng van. Wala rin pong boses yung mga transport service cooperative ng mga van. So ang hawak naman po ng kooperatiba namin ay membro mula kotse hanggang SUV. Mayroon po kami almost 700 members nationwide. Private man kayo, kooperatiba man, korporasyon, pare-parehas po tayo ng problema, lalo na po yung sa amin. Magkakaiba po kasi yung rent-a-car, tourist, point-to-point magkakaiba. Mula rito sa lungsod ng Pasay, Nolan Ariola, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang problema dyan na mga suki, yung prangkesa po kasi kasama pong pinag-aaralan dyan yung bilang ng mga sasakyan. Oo, hindi lamang po yung dami ng available na pasahero, kundi yung trapiko, yung flow ng trapiko na honestly at hindi naman lingid sa kaalaman ng lahat. Ang Metro Manila po ay grabe na ang pagka-congested dahil po sa dami ng sasakyan that even the President admitted na marami na raw siyang natupad na mga pangako maliban sa pagresolba sa trapiko. Yan, so palagay ko'y ganun nga at hindi ganun kabilis kung mag-release o mag-aproba ng prangkesa. Ayan, although talagang napakarami po mga pasahero that is needing a convenient transportation papunta sa kanilang mga trabaho. Tuloy tayo sa iba pang mga balita. Mga magsasaka ng tabako nagdaramdam daw sa epekto ng sin tax law. Nagtatampo ho ang mga magsasaka, magtatanim po ng tabako. Alamin natin kung bakit sa report ni partner Jojo Sikat. Paring Jo, magandang hapon, pasok!
Inamin nitong si senatorial candidate Ilocos Norte Governor Amy Marcos na nagdaramdam na itong mga tobacco farmers sa epekto ng sin tax law kasabay ng panibago na namang pagtataas dito. Sa isinagawang ambush interview sa Cebu City kung saan idinaraos kagabi itong campaign rally ng senatorial candidate ng PDP Laban, sinabi nitong si Amy na sobrang idinadaing na mahigit sa 2 milyong tobacco farmers itong naging epekto ng 3 beses ngayong taon na pagtataas ng sin tax sa tobacco product. Iginit nitong si Marcos sa kanilang lugar sa Ilocos Norte, nagtatanim sila ng mga bigas, mais, bawang, pakwan at sibuyas bilang alternative sakaling mahihirapan na itong mga coconut farmers dahil nga dito sa sin tax law. Subalit nangangamba itong gobernadora sa Ilocos Sur at sa Abra na ang tanging umaasa sa tobacco farming na iyon lamang aniya yung kabuhayan na maapektuhan pa ng sin tax law. Sa halip niya, ginit ni Amy na dapat na ibigay na sa mga tobacco farmers itong ipinatutupad na Republic Act 7171 na nilagdaan noon taong 1992 ni dating Pangulong Corazon o Cory Aquino na naglalayo na ibigay itong 15% na nakokolekt sa excise tax sa tobacco products para sa mga tobacco farmers na yung pinakahuling release noon ay noong pang taong 2013. Ayon kay Amy, it's the third time in 1 year. It's the second time in 6 months. So, sabi nga nila, tayo na lang ba ang pinag-iinitan? Bakit yung ibang crops hindi naman dinadagdagan? Pati alcohol, kahit sugal. Kahit tupada, hindi naman dinadagdagan 3 times a year. So, yun nga, medyo nagdadamdam sila. Nakikita naman natin na yung pagtaas ng ating buwis sa tabako, umababa rin yung sales. So, ano nangyayari? Yung anticipate nila na income o revenue stream na galing sa pagtaas, hindi rin na-achieve katulad na nangyari sa Ma'am, gano'ng karami yung pag-ingat. Gano'ng karaming tobacco farmers ang maapekto? Siguro may nasa 2 million. At marami rin kami kasi iba-ibang klase. dagdag pa nitong si Marcos, hindi naman na-achieve ng gobyerno itong dapat nilang ma-achieve sa pagtatas nga ng buwis sa tobacco products kung kaya't dapat na maghinay-hinay aniya sa walang tigil na dagdag buwis sa tobacco product. Samantala, sa pagpapakilala naman itong si Michael Dino, siya yung Presidential Advisor on Visayas dito kay Pangulong Rodrigo Duterte, sinabi ng kalihim na ang Cebu ang nagbigay ng 1.4 milyon na boto noong 2016 dito kay Pangulong Duterte. Aniya, makakaasa ang Pangulo na itong 1.4 milyon na ito ang muling boboto sa mga senatorial candidates ng PDP Laban sa darating na halalan. Sa naturang okasyon, ipinagmalaki nitong si Dino sa mga Cebuano yung mga natupad na pangako ng Pangulo sa mga batas na naipasa sa ilalim ng pamumuno nito, tulad nitong SSS Law, Expanded Maternity Leave, Universal Healthcare Law, at marami pang iba. Mula rito sa Cebu City, ito si George C. Katagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.